Sikak si Manang Rodilin, kumusta na po kayong lahat? Sa araw na ito ay ating pag-aralan ang Battling Your Own Mind. Sa Tagalog, paglaban sa sariling isip sa buhay na ito, ang tunay na digmaan o kaya kalaban natin ay ang sarili nating isipan. Marami tayo kasing iniisip. Inaalala sa buhay, mga kabiguan sa buhay, dagiti na palabas ng sa um, itibiyag at mga matatayog nating mga pangarap at iba pa. Kung ikaw ay isang anak ng Diyos, kailangan alamin mo na ikaw ay kabilang na sa kawal ng Diyos. Kailangan alamin mo na ang kalaban natin ay ang jablo. The devil is very deceptive. Sa Tagalog, marunong manlin lang. Sa oran na ka, ti demonyo, babaan, iti panunot mo maalaang. So nga agalwad kayo, noan niya, iti kabkabil yo, iti panpanunot yo. Ayaw na ayaw ng jablo na ikaw ay mapupunta sa Diyos. Ayaw din ng jablo na siya lang ang mapaparusahan. Kaya he will do everything in his power to prevent us from walking with God. Kaya nga hindi nakapagtataka na kung bakit maraming nagsasabing kristyano sila pero namumuhay naman sila sa makamundong paraan. No ag sauda, kaslasaan nga malamlamo tiyaso, nagiti sa sa onda. Alamin at tandaan natin na ang unang-unang aatakihin ng Diablo ay ang ating isipan. Satan is taking advantage of what you allow in your mind. Be careful po kung ano ang pinapasok natin sa ating mga isipan. Kasi gagamitin ng Diablo ang mahinang isipan mo para mag sa Panginoon. Mag-isip ng masama sa iba. At o kaya magtanim ng hinanakit sa mga ibang tao. O minsan, dahil sa hirap ng buhay o kaya sa sobrang sakit o kaya ay pagkatalo sa buhay, malamang ilalagay ng jablo sa isipan mo ang ganito. Totoo nga bang may Diyos? Obvious ba? Madlaw ba? Ganyan na ganyan din ang taktika ng demonyo para simulan mo ang pagdududa kung meron ngang Diyos. Sounds like the serpent who tempted Eve before, remember at the beginning sa Genesis, ang masaklap hinikayat pa ang asawa niya para sumuway sa Panginoon. Ganyan na ganyan din ang ilalagay ng diablo sa iyong isipan. Sabihin niya sa iyo, totoo nga bang may Diyos? Bakit ganito ang buhay ko? At kung makikinig ka sa negatibong iniisip mo, ay talagang hahantong ka sa pagsuway at pagrebelde sa Panginoong Diyos. At kapag sinuway mo ang Diyos, masisira ang relasyon mo sa Diyos at magugustuhan mo na nagawen ang mga makamundong paraan at mawalay ka sa matuwid na daan patungo sa Kanya. Kaya mga kapwa sundalo sa Panginoong Diyos, gwardyahan ninyo ang iyong mga isipan at puso. Maraming salamat po sa pakikinig. Thank you for liking and sharing this video. Bye-bye.